Kumusta po sa lalo na sa mga katiets natin na nakasubaybay sa ating uh, ginawang mga video no? doon sa mga video sharing natin sa inyo, yung mga aktual natin na ginagawang pag-searching, din pag, and then pag -hukay. Uh, maraming salamat sa inyong panunood, din sa mga tips natin, no? doon sa mga ginawa nating video na may mga ah uh, tinuturo natin yung basic sa pagtitiit. so sana meron kayong natutunan no hindi man hindi man lahat pero nagkaroon kayo ng idea so ngayon uh, gagawa tayo ulit ng video uh, pag-uusapan natin tungkol sa site na kontuminado kontaminado yung lupa no uh, yung chemicals no may chemicals okay so ito yung kadalasan nangyayari at na encounter ng karamihang treasure hunter now kung baguhan lang talagang magkaroon ka ng mag-worry ka no lalo na pag makati yung lupa no at ito din yung kadalasan tanong kung ano yung gagawin sa treasure site na, sa dig site na makati yung lupa okay So, ang pinakao ng, uh, pinaka-basic dyan, no, mga katiits, no, pinaka-basic natin gawin dyan. <coughs> Excuse po. pag uh, kapag, malaki, uh, makati, kapag makati po yung lupa na na-encounter natin doon sa ating dig site, ang pinaka-basic natin gawin dyan ay magsuot po tayo ng butas, no? Yung buta. And then, sa uh, sabi butas, no? So, and then, long pants. So para hindi yung direktang hindi na direkta yung lupa natatama doon sa ating balat or sa technician or sa nag-ooperate no sa ilalim. And then naka-jacket, naka-gloves. So yun po ang basic. Ah uh, basic need po na yan sa mga lalo na sa mga may dig site na uh, makati yung lupa. Okay? So kung bakit nakapokus itong video natin sa uh, sanga na ito at sa dahon para makilala ninyo itong uh, dahon na ito, no? Anyway, uh, madali lang itong uh, makilala dahil ang puno na ito ay kadalasang tinatanim sa mga boundary ng lupa. Um kahit sa mga bakod ng bahay ng doon ito, no? Uh, yung mga hindi konkreto yung bakod. O, oh, tinatanim ito. Ito po yung tawag na sa amin dito sa Bisaya. Ito sa Mindanao, ang tawag dito Madrid de Cacao. No? So, hindi ilang, <laughs> hindi maganda yung dahon niya ngayon. O. Oh. Parang may pandemic yata din. <laughs> oh pero ito po ay magandang pang -neutralize. no neutralize ah uh, maganda itong gamitin na pang sa mga kutuminado na mga yung lupa na may chemicals no So, ang gagawin mo lang dito, kuha ka ng maraming dahon, uh, ilagay mo sa balde, lagyan ng powder, haluin, and then, ibuhos mo dun sa um, dig site mo na makati yung lupa kapag sumasagi sa balat. Okay, so, uh, ulitin ko, uh, kahit kumuha ka ng marami nito, no? uh, hindi lang tayo mag- uh, Bigay ng ratio Dahil di rin din natin alam Pasinsya na kayo mga bro ah, Dahil bisaya tayo And then Minsan sasagi sa isip natin Yung pagkabisaya natin Kaya mabubulol tayo no? So ulitin natin ah, Hindi lang tayo magbigay ng Tamang ratio Sa dami ng dahon At dami ng powder no? So Ang i-advise natin sa inyo Kapag naka-encounter kayo ng Mga lupa na kontaminado Makati And then gagamit kayo nito, mas mabuti kukuha na lang tayo ng marami at maraming powder. No, bakit? Uh, hindi man din natin alam yung ratio sa chemicals na nang doon binuhos doon sa nagiging dig site natin. So, hindi man yun mawala yung lubusang mawala yung chemicals, no? May kati pa rin konti lang, no? May may maiwan pa rin at least na neutralize yon, no? So, kahit hindi ka na naka naka pants no pag tama ng lupa doon sa balat mo ay hindi na uh, kakati or kas, makaramdam ka ng sobrang kati. no na kalagang kakamutin mo hangga't masugat kasi yun ang delikado pag nagsugat-sugat na okay so hindi lang yun no ang ibigay natin na uh, tips ngayon so, uh, kasi kasama na doon kapag contaminated yung lupa ay maaring mayroong masangsang na amoy no ang delikado pa diyan kapag mayroong uh, mag-explode na gas yun ang delikado kasi diretso po tayo diyan uh, suwerte na lang yung iba na na hindi na hindi na tuluyan no nakapag detox pa okay um ang gagawin diyan gagawin natin ka -TH, kapag nakapansin tayo na contaminated or kontinmanado na yung lupa na hinuhukay natin kung wala kang gas mask, no? Ang pinaka-advise natin diyan gasmas, no? Kailangan may gas kana ka na nakahanda na, no? Doon sa technician or doon sa nagdidig or nag-operate sa ilalim. Kung wala kang gas mask na ipag-provide sa mga tao mo, uh, kumuha ka na lang ng panyo and then or t-shirt. Tapos basahin mo ng tubig, itakip mo sa ilong at bibig mo habang nag-ooperate ka sa ilalim. Uh, yun ay magandang panglaban o pangiwas doon sa kung ano man yung sumisingaw sa ilalim. Masingasang man na amoy o mabahong amoy, mabangong amoy no? na nakakahimatay. Ang pinakadelikado dyan ay katulad ng nangyari sa isang uh, natin. No? Na, kung di po ako nagkamali, ay taga negros yata yun, na pag after nila nabunot yung tubo Uh, sa tinpit yata yon or sobra tinpit ay may usok na sumingaw no buti na lang uh, na isunod nila yung naituro nating uh, safety precaution uh, yung naituro natin sa kanila na magtakip ng uh, basang panyo or basang t-shirt no ngunit ang pinaka-advise natin diyan mga KTH ay gas mask no so kapag naka encounter ka na ng napansin mo na na makimikals yung lupa na uh, hinuhukay ninyo uh, wag ka nang magbigay kumpiyansa pa no? o i-advise mo na doon o kung ikaw mismo na yung naghukay um, kahit na neutralize mo na na-apply -na mo na ito itong uh, mga dahon tapos na, na, neutralize mo na talaga no kailangan pa rin yung um, yung safety. isipin mo palagi yung safety precaution, no? So, magtakip ka ng, kung wala kang gasmas, ulitan natin, ulitin natin, wala kang gasmas, uh, lagyan mo lang ng takip ng yung ilong mo at bibig mo ng t-shirt tapos basa. So, yun po, para makaakyat ka pa si itaas kung sakali man na talagang uh, tapang na yung amoy or may nag-explode na na gas. Okay? Uh, siguro mga katits, yun lang muna no, ang ibigay natin uh, na na, tips ngayon, no? Uh, sige lang, pwede natin putulin itong video and then para hindi masyadong mahaba and then gagawa tayo ulit ng video na tungkol pa rin sa kontaminado na lupa. Uh, tungkol pa rin sa mga site na may mga chemicals, no? Huwag muna nating pag-usapan yung BAM. Okay? Ah, uh, 'yun lang muna, KTHS, no? So maraming salamat po sa mga ulitin natin. Salamat po sa mga naka nag-view sa ating uh, mga video and then nag lalo na sa mga nag-subscribe sa atin, no? So, yun lang po, no. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Katieds. I know you're not mine. It's just my turn, but we can still have fun for now.